Isang napakagandang umaga, klase. Magandang umaga sa bawat isa. Masaya ako na nakita kayo ulit ngayong araw. Ayan, sa pagsisimula natin ng ating klase, inaanyayahan ko na ang bawat isa ay tumayo at tayo ay mananalangin. Sasabayan natin ang panalangin ni Teacher Cleo na salamat po, Panginoon. Tayo tayo, klase. Kapag nagdadasal, iyuko ang ulo. Ipikit ang mga mata at sasabay tayo sa panalangin natin. Mag-e-ehersisyo upang maging masigla ang pangangatawan natin. Ayan, tayo lang tayo mga bata. At susundan natin ang prepare sa inyo ni teacher na tayo mag-ehersisyo gamitin ni Teacher Cleo. Oh,
sa pewang ilagay. Huminga tayo ng sabay-sabay. Ayan. Huminga tayo ng sabay-sabay, mga bata, at maaari na tayo umupo. Ayan, napagod ba kayo? Sige, hinga muna tayo ulit ng 5 seconds. Hinga muna tayo. Ayan, at pwede din kayong uminom ng tubig kung napagod kayo. Ayan, magandang umaga muli, klase. Masaya ako na makita yung bawat isa ngayon na ligtas at nasa mabuting kalagayan. Maaari ba nating buksan yung mga mikropono natin at sabihin natin sa bawat isa na masaya akong makita ka ngayong araw. Sabihin natin sa bawat kaklase natin. Masaya. 1, 2, 3, go! Masaya po. Masaya ako. Masaya ako. Masaya ako. Masaya ako. Masaya po ako nang nakita ko. Kita ko kayo. Yan, masaya, mukhang masaya talaga yung bawat isa na makita yung bawat isa sa atin. At dahil dyan, mayroon pa tayong isang kanta. Kantahin natin ang kamusta ka ni Teacher Cleo and Kids para masabi natin kung kamusta ba yung kaibigan natin. Sabay tayo sa awitin, mga bata. Napakagandang umaga talaga ang buhat ng bawat kaibigan natin at kaklase natin. Tama ba, klase? Ayan. Ngayon naman, tayo na pupunta sa balitaan ng araw at ng panahon. Unahin muna natin yung pagbalita ng araw natin ngayon. Sino kayo nakakaalam kung ano yung araw ngayon? Bago natin alamin yan, syempre, kakanta muna tayo. Okay. Ito natin ang awitin ni Teacher Cleo na pinamagatang Pito-Pito. Sabay ulit tayo, klase, sa awit, ha? Sa awitin natin ngayon. Ilan po? Pito. Pito. Tama ka dyan. Pito po. Araw sa
Ito. Sa isang linggo. Ayan. Ano nga ulit ang mga nabanggit dun sa ating awitin kanina? Sabayan niyo ako kasi. Simulan natin sa araw ng linggo. Sabayan niyo si teacher. So, ganyan. Sa isang linggo, meron tayong linggo. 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 Yes. Linggo, Sabado, at Sabado. At sino ang nakakaalam kung anong araw ngayon? Ano kaya yung araw natin ngayon? Sabado po. Anong araw ngayon? Sabado po. Naka-off mic na lang. Sabado po. Ah, mag-i-sound na lang kung sinong nakakaalam. Sige, si Gabriel. Anong araw natin? Sabado po. Tama ka dyan. At dahil tapos na tayo mag-ulat ng araw ngayon, dako naman tayo sa panahon ngayon. Sabay tayo sa awitin ni Teacher Cleo na panahon. Kiramdaman ang panahon, kaibigan. Maaraw ba o maulan? Pagpasok sa eskwelahan. Maaraw, maaraw ang panahon. Maaraw, maaraw ang panahon. Maaraw, maaraw ang panahon. Maaraw ang panahon. Tingnan natin at pakiramdaman ang panahon, kaibigan. Maaraw ba o maulan? Pagpasok sa eskwelahan. Maulan ang panahon. Maulan ang panahon. Maulan ang panahon. Maulan ang panahon. Maulan sa mga kabata. Hindi sa atin nararamdaman ngayon. Ano kaya ang panahon-share tayo ngayong araw? Sinong gustong magsabi, magbalita ng panahon na nararamdaman natin ngayong araw? Maaraw po. Maaraw po. Gabriel, maaraw ang panahon natin. Mahusay mga bata, dahil natala natin ng tama ang araw at panahon ngayon, bigyan natin ang sarili natin ng wow galing clap. Ayan, si teacher muna, tuturuan ko kayo ng wow galing clap. Ganito yung wow galing clap. Wow, galing. Wow, wow, galing, galing. Wow, galing. Wow, wow, galing, galing. Wow. Ayan, nag-gets nyo ba mga bata? Sige, bigyan natin yung sarili natin ng wow galing clap. 1, 2, 3, go. Wow, galing. Wow, wow, galing. Wow, galing. Wow, wow, galing, galing. Wow, ayan, napakahusay nyo talaga. Ngayon naman, tayo ay check ng attendance. Gamit ang ating class alumni. Ayan, dahil ang lahat ay naging mahusay ngayong araw, bibigyan ko kayo ng isang punto. Ayan, tayong puntos para sa ating 4 students. At tinke-check na tayo ng attendance dahil ang bawat isa ay maagang pumunta sa klase natin at nakipag-participate ngayong araw, lahat tayo ay mamarkahan ni teacher ng present. Ayan, napakahusay talaga ng mga dumalo ngayon. Ayan mga bata, ngayon na mag-uumpisa na tayo ulit sa ating panimulang gawain. Nakita nyo na ba yung mga account, nakalagin na ba kayo sa inyong account sa Dojo Class natin?
Opo. Opo. Dahil nakita ko naman na naka-login na kayo dito sa dojo class natin, punta tayo sa ating activity para ngayong araw. Meron tayong activity ngayong araw na pinamagatang ang paborito kong kalaro. Sino dito may mga kalaro? Mahilig makipaglaro. Ayan. At ngayong araw, may gagawin tayo sa mga kalaro natin. Dito sa ating bilang panuto sa ating gagawin, ayan. Ihanda ang bond paper, lapis at mga pangkulay. Iguhit ang larawan ng iyong paboritong kalaro o kaibigan sa bond paper. Pagkatapos iguhit, kuhanan ito ng litrato at i-upload sa ating class dojo. Maaring magpatulong sa magulang sa pag-upload ng litrato ng iyong nilikha. Naintindihan ba ang panuto natin, klase? Naintindihan niyo po ba? Mag-raise hand button na lang sa mga nakaintindi ng panuto ni teacher. Ayan. At ihanda niyo na ang inyong mga bond paper dahil bibigyan ko kayo ng 10 minuto upang matapos ang ating gawain. Ayan. At ang 10 minuto natin ay mag-uumpisa na. Pagkatapos pala ng ating pagguhit ng ating mga paboritong kalaro, mamaya ay pag nakapagpasa na ang lahat, ibabahagi ninyo ang pangalan ng inyong kalaro, pati na rin ang paborito nyong kalaro sa buong klase. Okay ba yon, klase? Ginger. Po. Kukulayin pa po yung ano, yung kaibigan ko po. Yung opo, kukulayin po. Para mas maganda drawing mo. Marami pa naman tayong oras.
Magpapatugtog lang si teacher habang tayo ay gumagawa. Meron na lamang tayong isang minuto para matapos yung mga gawain natin. Sa mga nakatapos na mag-drawing, pwede nyo lang picturean yung mga drawing nyo. Tapos, dun sa activity button natin sa Class Dojo, ipapasa nyo, ilalagay nyo yung picture ng gawain nyo dun sa activity natin.
Yan, huling isang minuto na lang. Sino pang hindi pa tapos sa gawain? Gusto niyo pa ba ng extend ng time? Si Jacob, kulang pa ng time si Jacob. Sige Jacob, bibigyan pa natin ng isa pang minuto. Sa mga tapos na, pwede nyo ng picture lang yung gawain nyo. Tapos ilagay na natin sa dojo class natin. Ay, huling minuto na lang klase. Maaari nyo nang ilagay yung inyong mga drawing sa ating class dojo. Ayan, may nakikita na akong mga nakapagpasa na. Magkaroon muna tayo ng pagbabahagi ng ating mga drawing. Ayan, umpisahan natin kay Erich. Erich, maaari mo bang ibahagi ang pangalan ng iyong kalaro at ang paborito niyong nilalaro, yung paborito mong kalaro at pati na rin ang laro na lagi niyong ginagawa? Erich, Kate po. Ang pangalan niya ay si Kate. Ano ang paborito niyong laro? Langit lupa po. Langit lupa. Ayan. Napakasayang maglaro ng langit at lupa at napakahusay din ng iyong gawa. Ngayon naman, si RJ naman. RJ, sino ang paborito mong kalaro? Sino itong paborito mong kalaro? At ano ang madalas niyo o paborito niyo ring nilalaro? Ang pangalan niya po ay si Yan. Ang pangalan niya po ay si Yan. Ang paborito namin nilalaro. Ang paborito namin nilalaro ay tago-tagoan po. Ang saya maglaro ng tago-tagoan, RJ, di ba? Ayan, ngayon naman si na Gabriel naman. Gabriel! Gabriel, pwede mo bang maipakita sa amin sa screen yung paborito mong kalaro? Pakita mo na lang. Opo, sige. Ayan. Si Gabriel, pwede mo ba siyang ipakilala sa amin? Si Enzo po. Si Enzo. Ano ang paborito niyong laro? Bari-barilan po. Bari-barilan. Ayan. Ngayon naman si Jacob. Ito po, teacher. Ano? Ang pangalan niya po ay si, ano? Si Lizzy. Pero tawag ko sa kanya ay Ate Ho. Hatid niya siya. Si Ate Fit. Paborito namin lawin. Paborito namin lawin ay ano? Ay Uno po. Ano? Uno po. Uno po. Wow. Ayan. Maraming salamat sa lahat ng mga nagbahagi ng kanilang mga paboritong kalaro at pati na rin ng kanilang paboritong laro. Ayan. Mukhang masaya ang bawat isa sa atin sa mga ginagawa nating mga laro at kasama na rin yung mga kalaro natin. Dahil napakahusay ng bawat isa, bigyan natin ang sarili natin ng typewriter clap. Ganito yung typewriter clap, tuturo sa inyo ni teacher. Ganito yun. 1, 2, takatakatak. Takatakatak, ting! Ayan. Sige kayo naman. 1, 2, 3, go! 1, 2, takatakatak, takatakatak, ting! Ayan. Alam ba ninyo, klase, na meron akong kakilala na naghahanap siya ng kaibigan. At isa siyang malaking elepante. Ngayong araw, aking ibabahagi ang kanyang kwento sa inyo.
Pero bago ang lahat, magkaroon muna tayo ng munting paalala kapag nakikinig tayo ng kwento. Meron tayong mga palatuntunin bago tayo makinig ng kwento. Ayan, ang una, bago tayo makinig ng kwento, number una ay tumahimik. Pangalawa, makinig ng mabuti. At pangatlo, itaas ang kamay kung may nais sabihin. Ulitin nga natin, klase, ang palatuntunin natin kapag nakikinig ng kwento. Una, ano po yung una? Tumahimik. O panatilihin natin naka-off yung mga mic natin. Pangalawa, pag nakikinig ng kwento, makinig ng mabuti. At pangatlo at huli, ano po yung klase? Itaas ang kamay kung may sasabihin. Itaas ang kamay kung may sasabihin. Mahusay, klase. Mukhang nakikita ko na handa na ang bawat isa na makinig ng ating kwento. Kaya ihanda na natin ang ating mga sarili. Ayan. Ngayon naman, magbabahagi si Teacher Janelle ng isang kwento na tiyak ay may mapupulot kayong mga aral. Ang pamagat ng ating kwento para sa araw na ito ay Ang Aking Kaibigan. Ano nga ulit ang pamagat ng kwento natin? Ang Aking Kaibigan. Magaling, tama. Ang pamagat, Aking Bagong Kaibigan. Ayan, tama. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Aking Bagong Kaibigan. Ngayon naman, sa tingin nyo tungkol saan kaya ito? Itong kwento natin tungkol saan kaya? Sa kaibigan po. Maaari nga, ito ay tungkol sa magkaibigan. Ngayon malalaman natin yan sa ating babasahing kwento. Ngunit bago yon, ang lahat, para makasigurado si Teacher Janelle na nakikinig kayo, kailangan pag sinabi kong are all eyes and ears on me, sasagot kayo na all eyes and ears on you, teacher. At dapat ibigay nyo ang inyong atensyon kay teacher. Maliwanag ba, mga bata? Opo. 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 Ngayon, are all eyes and ears on me? Teacher. All eyes and ears po, teacher. Yan. Magaling, mga bata. Ngayon naman ay makinig na tayo sa ating kwento. Ayan. Ang Aking Bagong Kaibigan. Isang araw, isang elepante ang nagpa siyang mamasyal sa gubat. Tanggalin natin, teacher, muna yung background. Ayan, isang araw, isang elepante ang nagpa siyang mamasyal sa gubat para maghanap ng mga bagong kaibigan. Habang siya ay naglilibot sa kagubatan, nakita siya ni Unggoy at ni Ibo na nasa itaas ng puno at pinag-usapan siya ng mga ito. Tignan mo ang laki-laki talaga ni elepante. Kahit sa malayo ay kita mo na siya agad, sabi ni Ibon. Oo nga, sa sobrang laki niya ay wala nang gustong makipagkaibigan sa kanya. Pagsagot naman ni Unggoy. Habang nag-uusap ang dalawa, ay napansin sila ni Elepante at agad na lumapit sa kanila. Magandang araw, maaari ko ba kayo maging kaibigan? Masiglang tanong ni Elepante. Masyado kang malaki para maging kaibigan ko. Hindi mo kayang maglambitin sa mga puno katulad ng ginagawa ko, sagot ni Unggoy. Hindi rin kita pwedeng maging kaibigan dahil hindi mo kayang lumipad katulad ko dahil sa laki mo, sabi naman ni Ibon. Malungkot na umalis si Elepante
at nagpa siyang babalik na lamang siya ulit sa kagubatan. Pero kinabukasan, ay nakita niya naman si Kuneho. Maaari ba kitang maging kaibigan mo, Ting Kuneho? Tanong ni Elepante. Masyado kang malaki upang maglaro kasama ko, Elepante. Hindi mo kayang pumasok sa mga maliliit na butas katulad ko, sabi ni Kuneho. Naku, kawawa naman si Elepante. Walang gustong makipagkaibigan sa kanya, no? Sino-sino ba yung mga tinanong ulit ni Elepante, yung mga nakasalubong niya? Pwede niyo bang sabihin kay teacher kung sino-sino yon? Ibon po. Uy, Ibon at Kuneho po. Ibon at Unggoy po. Ayan. At Kuneho po. Ayan. Tama. Si Unggoy, si Ibon, at si Kuneho yung nakasalubong ni Elepante. Magaling. Pero bakit nga ba ayaw nilang maging kaibigan sa Elepante? Ano yung dahilan nila? Kasi po, malaki po si Elepante. Halong malaki po si Elepante. Malaki po si Elepante po. Tama, masyadong malaki si Elepante. Ayaw nilang maging kaibigan si Elepante dahil masyado itong malaki para sa kanila. Ngayon, ituloy na natin yung kwento natin para malaman natin kung sino-sino pa yung makikilala ni Elepante at kung may papayag bang maging kaibigan niya. At pagkatapos ng ilang pag-uusap, ay umalis na si Elepante at naglakad-lakad sa kagubatan. At doon niya nakita si Palaka. Ayan, nakita niya ba si Palaka? Ayan, dito si Palaka sa gilid. Ayan. Maawa ka, Palaka. Pwede ba kitang maging kaibigan? Sabi ni Elepante. Paano kita magiging kaibigan? Hindi mo kayang tumalon-talon katulad ko, sabi ni Palaka. Umalis na lamang si Elepante ng malungkot dahil walang gustong makipagkaibigan sa kanya. Dahil sa kanyang laki. Diyan naman siya nakita ni Daga na nakaupo sa ilalim ng puno at nagpa siyang lapitan ito. Bakit parang ang lungkot mo ata, Elepante? Tanong ni Daga. Dahil walang gustong makipagkaibigan sa akin, lahat ng mga aking tinong dito sa gubat ay tumanggi upang maging kaibigan ko dahil masyadong gustong malaki. Malungkot na sabi ni Elepante. Ako, maaari mo ako magkaibigan. Masaya at masiglang sabi ni Daga. Biglang lumiwanag ang mukha ni Elepante na nagpapatunay na masaya na ito. Talaga, Daga? Kahit na malaki ako at maliit ka, hindi ka natatakot na hindi ko magawa ang mga kaya mong gawin? Oo naman. Wala naman sa laki o liit ang pagkakaibigan. Marami tayong pwedeng gawin na pwede tayong magsaya, sabi ni Daga. Maraming salamat, kaibigan. At sabi naman ni Elepante. Ayan. Sa inyong palagay, mga bata, ano kaya ang nararamdaman ni Elepante at bakit? Ano yung nararamdaman niya ngayon? Masaya na po. Masaya po. Masaya po. Masaya po. Masaya na po. Dahil mensya na na-meet na kaibigan po. Ayan, tama. Dahil may nakilala siya ang kaibigan. Eh, sino naman yung kaibigan na yon? Si Daga po. Si Daga po. Si Daga po. Tama, si Daga nga. Pero bago si Daga, may nakilala ba siyang ibang hayop? Wala po. Si Palaka. Ayan, tama ang inyong mga sagot. Mabuti naman na talaga nakikinig kayo kay teacher. Ngayon, ituloy na natin ang kwento. Sa sumunod na araw, ay naglakad-lakad ang magkaibigang Daga at Elepante sa gubat nang makasalubong nila ang nagtatakbuhang mga hayop na tila ba takot na takot sa kanilang mga buhay.
Ano kaya ang nangyayari? Bakit sila nagtatakbuhan? Nagtatakhang tanong ni Daga. Hindi ko rin alam. Tara magtanong tayo, sagot ni Elepante. Ayan. Ano kaya sa tingin nyo ang dahilan kung bakit tumatakbo ang mga hayop? Bakit kaya sila tumatakbo? Natatakot sila. Natatakot? Pwede. Ano pa kaya? Bakit pa kaya sila tumatakbo? May naiisip ba kayong ibang dahilan? May umahabol si Kalela. May nangahabol? Tama kaya ang inyong mga sinabi? Ayan, alamin natin yan sa pagpapatuloy ng ating kwento. Ayan. Tinakita ni Elepante si Koneho. Tinanong niya ito, ano ang nangyayari? Bakit kayo nagtatakbuhan? Sabi ni Elepante. Merong leyon na umahabol sa amin. Gusto niya tayong kainin lahat. Natatakot na paliwanag ni Koneho. Patuloy na tumatakbo ang mga hayop upang magtago sa gutom na leyon. Ngunit patuloy na inahabol ni leyon ang mga hayop at kinakain kung sino man ang kanyang maaabutan. Kaya naman pumunta si Elepante at Daga kay leyon at kinausap ito habang si Daga ay nagtatago sa likuran nito. Maawa ka, leyon. Huwag mo nang saktan at kainin ang mga kawawang hayop. Sabi ni Elepante at sumagot naman si leyon. Huwag kang makialam dito. Umalis ka na kung ayaw, kung hindi ay pati ikaw ay kakainin ko. Pagalit na sabi ni leyon. Wala nang ibang naisip na gawin si Elepante upang tumigil si leyon. Kaya naman sinipan niya ito ng malakas at tumakbo ng mabilis ang leyon sa takot na baka sipain ulit siya ni Elepante. Bumalik si Elepante at Daga sa gubat upang hanapin ang mga hayop at sabihin ang magandang balita sa kanila. Wala na si leyon, tumakbo na siya palayo, hindi na niya kayo kakainin. Masayang sabi ni Elepante. Tuwang-tuwa ang mga hayop at sobra ang pasasalamat nila kay Elepante dahil sa ginawa nito. Maraming salamat, Elepante. Pasensya na sa mga sinabi ko sa'yo na hindi kita maaaring maging kaibigan dahil masyado kang malaki, sabi ni Palaka. Kaya nga, Elepante, pasensya ka na rin sa mga nasabi ko, dagdag naman ni Unggoy. Humingi rin ng paumanhin ang ibang hayop na inalok niya bilang maging kaibigan, katulad ni Koneho at ni Ibon. Siya ka naman nagsalita bigla si Daga, kaya naman pinagtinginan siya ng lahat. Hindi dapat tayo tumitingin sa panlabas na anyo ng kahit na sino. Malaki man sila o maliit, ay dapat ituring natin silang kaibigan. Dahil kahit sino na handa tayong tulungan sa panahon na kailanganin natin, ay maituturing nating totoong kaibigan, paliwanag ni Daga. Sumang-ayon naman ang lahat sa sinabi ni Daga. Labis-labis ang saya ni Elepante dahil hindi na siya nag-iisa at nagkaroon na siya ng maraming kaibigan. At dyan nagtatapos ang ating kwento na pinamagatang Ang Aking Bagong Kaibigan. Ngayon, may tanong ako ulit sa inyo. Bakit nga ulit nilalayuan si Elepante ng ibang mga hayop? Dahil malaki siya. At sino nga ulit ang unang hayop na nakipagkaibigan sa kanya? Ibon at Undiso. Si Daga at Undiso. Tama. Si Daga. Si Daga ang kauna-unahang hayop na nakipagkaibigan kay Elepante kahit na malaki siya at maliit si Daga. Sa tingin nyo, ano kaya ang aral ng kwentong ating binasa? Ano kaya yung mapupulot nating aral? Huwag tumingin sa panlabas ng anyo. Huwag tumingin sa labas ng anyo. Tama, huwag tayong titingin sa panlabas ng anyo. Ano pa? May iba pa kayong naiisip?
Huwag mag-usga po. Tama, huwag mag-usga. Magaling mga bata. Napansin ko na talagang nakinig kayo sa ating kwento ngayong araw. Ngunit ngayon natapos na natin ang ating kwento at talaga nga namang alam nyo na ang pinagkaiba-iba ng maliit sa malaki, tutungo naman tayo sa ating susunod na gawain. Ayan, mag-enjoy kayo sa susunod natin gagawin, ha? Ano na naman yun? Wala. Ayan, mula sa kwento na ating binasa kanina, ano-ano nga ulit yung mga nabanggit na hayop? Pakitaas ang kamay o kaya pindutin yung raise hand button kung gusto niyong magbahagi ng sagot. Okay, magbigay ka nga ng hayop na naaalala mo mula sa kwento, Gabriel. Si Unggoy po, si Ibon po, si Palakasikan, si Kono. Si ano po? Si Palaka po. Si Palaka. Ayan. Sino pa? Sino pa ang may naaalalang hayop sa kwento? Sige, Jacob? Kuneho po. Kuneho. Si Erich? Meron ka pa bang naaalala? Unggoy po. Si Unggoy. Ayan na. Si Palaka, si Unggoy, tsaka si Kuneho. Si RJ, may naaalala ka ba? Lion. Hayop? Si Lion po. Lion, yung humahabol sa kanila. Ayan, meron pa ba tayong hindi nabanggit na hayop? Sino pa ang nakakaalala ng iba? Sino yung malaki, yung naghahanap nung ano? Si Daga po. Si Daga. Tsaka si, sino pa? Raise hand po tayo kung gustong sumagot. Sige, RJ. Sino yon? Sino yung naghahanap nung kaibigan? Elepante po. Sa elepante. At tsaka yung kaibigan niya na? Yung unang kaibigan niya na Daga si? Daga po. Daga. Ayan. Si Daga po. Ayan, very good. Ngayon, nakikita niyo ba dito yung mga hayop na nabanggit natin kanina? Opo. Opo. Nakikita ba? Opo. Ayan. Ano nga ulit hayop ito? Itong nasa daga unahan? Po. Si daga. Ito kaya, daga sino to? Si elepante po. At yung nasa dulo? Unggoy po. Mahusay mga bata. Ngayon naman ay tatawag ako ng isang bata na nais ayusin yung mga hayop depende sa laki nila. Alin kaya rito yung maliit, katamtaman, at saka yung malaki na hayop. May gusto bang sumubok? Taas lang ng kamay or raise hand button. Sige Jacob, ano sa tingin mo ang pinakamaliit dito, yung maliit na hayop natin? Daga po. Si Daga, okay. Tsaka lang po magsasalita pag ano, tinawag yung name, ha? Ayan po. Ang pinakamaliit natin dito ay si Daga. Ano naman kaya dito yung katamtaman yung laki? Sinong gustong sumagot? Raise hand po tayo. Sige, Erich. Ano yung katamtaman lang dito? Sino sa kanila yung katamtaman lang yung laki? Si Unggoy po. Si Unggoy. Yung maliit natin ay si Daga. Tapos, yung katamtaman naman na laki ay si Unggoy. Ano naman kaya ang pinakamalaki dito? Ano yung malaki na hayop sa nakikita nyo rito sa screen? Raise hand po tayo. Gabriel? Si elepante po. Si elepante. Mahusay. Ayan. Ayusin naman natin sila simula sa pinakamaliit tsaka sa pinakamalaki. Ayan. Ang maliit na hayop natin ay si Daga. Ayan, may iba pa ba kayong maliit na hayop na alam maliban sa daga? Raise hand po. Gabriel, sige. Ano pa ang alam mo na hayop? Si ano po, si Palaka. Maliit lang din yun, Palaka. Sumunod naman ay ang katamtaman na hayop. Sa tatlong ito ay si Unggoy. May naiisip pa ba kayong hayop na katamtaman lamang ang laki? Yung hindi masyadong maliit, hindi rin malaki. Sige, Jacob. Pusa po. Pusa. Yung iba po ba, meron pang naiisip? Yung
Hindi siya masyadong maliit katulad ng daga, pero hindi rin siya kasing laki ng elepante. Erich? RJ? Aso po. Aso po. Aso, tama. Malaki din. Katamtaman din yung laki ng aso. Ngayon naman, ang huli natin ay yung malaki na hayop. Itong si elepante. Elepante. Ayan po. So, ano pa kayang hayop na malaki? Jason po. Jacob? Giraffe po. Giraffe. Malaki din yung giraffe. Ngayon naman ay may papakita ko sa inyong tatlong figure. Ito. May napapansin ba kayo? Opo. Ano po ang napapansin natin? Maliit po. Maliit? Pare-parehas ba sila or magkakaiba? Magkakaiba po. Magkakaiba sila. Ayan. Ngayon, saan kaya sila nagkakaiba? Meron bang gustong magsabi kung saan sila nagkakaiba? Raise hand po. Sige, RJ. Sa height po. Sa height, oh, yung laki nila. Kung mapapansin natin, hindi sila pantay-pantay. Merong maliit, merong matangkad, meron din namang normal lang yung height niya. Nakakita na ba kayo ng kalaro niyo na mas maliit o kaya mas matangkad kayo? Oo. Ayan. Meron talaga tayong mga makikilalang mga tao na hindi parehas yung height natin kahit na same age lang tayo. Meron pa bang ibang napapansin na pagkakaiba ng tatlo? Raise hand po. Yung ano, lalaki, babae? Yung lalaki po. Yung lalaki, babae. Hindi sila lahat lalaki at hindi rin sila lahat babae. Ang tawag doon ay kasarian. Sa nakikita nyo, hindi sila pare-pares na babae, hindi rin sila pare-pares na lalaki. Sa klase ba natin, may pagkakaiba? Iba rin ba ng kasarian? Sa nakikita nyo, lahat ba tayo dito babae? Po. Hindi po. Hindi po. At hindi rin tayo lahat lalaki. Lalaki. Yan. Ano pa kaya ang nakikita nyong pagkakaiba-iba rito? Meron pa ba? Raise hand na lang tayo. Kasi isa parang Muslim. Kulay. Sabi mo po. Raise hand. Si RJ. Banana meat po. Yung banana meat. Ayan, magkakaiba rin sila ng damit. Ano pa kaya? Kulay po. Kulay? Yan. Hindi rin sila pare-parehas ng kulay. Pati, ipakita nga natin sa screen yung mga braso natin. Ganito. Ipakita mo daw sa screen yung braso mo. Ito. Nakikita niyo ba na hindi pare-parehas din yung kulay natin? Opo. Hindi tayo pare-parehas na kulay. Ayan. Hindi lahat ng tao ay maputi, hindi rin lahat naman ng tao ay kayumanggi. Ayan. Bukod sa kulay ng balat, sa kasarian, sa laki, sa pananamit, ano pa kaya ang iiba rito? Ano pa po? Ang laki ng katawan po. Si Erich. Sige po, Erich. Raise hand po tayo kung gustong mag-answer. Magkaiba po ng buhok. Magkaiba ng buhok. Meron dito naka-cover yung buhok ng babae, nakabalot yung buhok ng isang babae. Ayun ay dahil sa relihiyon niya. Ang relihiyon ay ang ating paniniwala. Iba-iba rin ang relihiyon ng mga tao. May mga Katoliko, Kristiyano, Muslim, katulad nitong babae na ito na nakabalot ang buhok. Kasi sa paniniwala nila, hindi dapat nakalabas yung buhok nila. Or hindi sila nagpapakita ng maraming
hindi gaano nakikita yung balat nila. So ano-ano nga ulit yung mga nabanggit nating pagkakaiba ng tatlong ito? Raise hand po kung sinong gustong sumagot. Raise hand. Sige, Gabriel. Ano-ano yung mga naalala mong pagkakaiba-iba nila? Tangkad, kulay po. Tangkad, yung laki nila. Yung laki nila, tsaka yung kulay nila. Ayan, very good. Tama yon. Ano pa kaya yung iba na hindi nabanggit ni Gabriel? Meron bang nakakaalam o nakakaalala? Si RJ, naalala mo po ba yung dalawa pa? Ano naniniwala pa? Po. Ah, yung relihiyon? Tsaka, yung last naman natin, sinong nakakaalala ng isa pa na nabanggit natin kanina? Una ay yung si Erich. Ano yun, Erich? Ano shirt kaya yung halata? Yung shirt. Kasama siya sa paniniwala, sa relihiyon. Yung isa, yung hindi lahat babae, hindi lahat lalaki. Ano pa kaya yun? Ano kaya yung tawag doon? Gabriel? Kasarian po. Tama, kasarian. Ang mga ang pagkakaiba nitong tatlo ay kasarian, kulay ng balat, laki, at relihiyon. Ayan. Katulad ng pagkakaiba-iba ng tatlong ito ay nagkakaiba-iba rin tayo sa kasarian, kulay ng balat, laki, at relihiyon. Kaya mahalaga at nararapat na tayo ay maging sensitibo at igalang ang pagkakaiba-iba natin. Naiintindihan ba natin? Intindihan po ba? Opo. Opo. Yeah. Mahusay mga bata, mukhang marami kayong natutunan. Kaya naman, bigyan natin ng ating sarili ng tatlong malaking palakpak. One, two, three. Ayan, very good. Okay, at dahil alam na natin yung tungkol sa pagkakaiba-iba, at syempre, yung tatlong iba't ibang sukat. Ano ulit yung tatlong iba't ibang sukat kanina? Una? Maliit. Maliit, tama? Malaki po. Malaki. Pero anong susunod sa maliit bago yung malaki? Katamtaman po. Katamtaman. Very good. So, maliit, katamtaman, at malaki. So, yun yung tatlong iba't ibang sukat. Kaya ngayon, dahil alam na natin yung mga yon, iba't ibang sukat ay tayo ay mag-drawing ulit o guguhit. Ganyan. Ayan. So, dahil tayo ay guguhit, kailangan ulit natin ng mga materyales na ito. Ayan. Una, syempre yung pagguguhitan natin. Meron na ba kayong lahat nito? Itong worksheet? Opo. Opo. Tingin nga yung iba. Ayan. Meron na kay Jacob at Gabriel. Meron na rin kay Erich. Eh, si RJ, meron na ba? Oh. Patingin nga si teacher. Ayan, meron na lahat. Ayan, pero syempre, kailangan din natin ng lapis, tsaka eraser. Ayan, meron na si RJ. Ayan, meron din kay Erich. Ay, pangkulay yung kay Erich. Lapis. Ayan, so meron na. Meron na kayong lapis lahat? Opo. Okay, kung gano'n, syempre, para mas gumanda ang ating iguguhit o gagawin, syempre, kailangan din ng pangkulay. Meron ba kayong pangkulay? Opo. Meron. Makinig ka muna kung anong sasabihin ng teacher. Okay, meron. Okay, kung gano'n na handa ng mga materyales, nandito ang susunod nating gagawin. Handa ayan, na po. Okay, handa na. Ayan, mag-isip tayo. Mag-isip nga tayo ng isang hayop na gusto nyong iguhit o i-drawing. Isa lang ha, isang hayop.
Mag-isip muna kayo, wag mo nang i-drawing. Okay, okay, Jacob, anong iguguhit mo? Pagong po. Pagong, okay. Eh si ano, si RJ? Aso po. Aso. Ikaw naman, Gabriel? Aso po. Aso din. Eh si ano, si Erich, anong iguguhit niya? Pusa po. Pusa, okay. Meron na tayong iguguhit lahat. Kung gano'n, na may naisip na tayong hayop, tukuyin nga ninyo kung anong sukat ng mga hayop na gusto nyong i-drawing. Okay, RJ. Katamtaman. Katamtaman po. Katamtaman, yung aso. Eh, ikaw, Jacob. Katamtaman po din po. Katamtaman din. Eh, si, ano, si Gabriel. Katamtaman po. Katamtaman din. At si Erich? Katamtaman din po. Katamtaman. So, katamtaman lahat ng sukat ng hayop na gusto nyong iguhit. Kung ganon, bago gumuhit, eh, ganto muna. May sasabihin mo si teacher. Ayan. Ito yung gabay nyo sa pagguhit. Ayan. So, nakikita nyo ba yung unang picture ng animal, ng hayop? Opo. Anong hayop to? Daga po. Daga. At ang sukat ng daga ay? Maliit. Maliit. Very good. At dahil maliit ang sukat ng daga, ay ginuhit o i-drawing din siyang maliit dito sa worksheet. Nakikita niyo ba? Ayan, maliit lang yung pagkakaguhit niya. Opo. Okay. At itong nasa gitna, anong hayop to? Aso po. Aso po. Aso po. Very good, aso. At dahil ang aso ay katamtaman, sabi niyo kanina, iginuhit din siyang hindi masyadong maliit, hindi rin masyadong malaki doon sa worksheet. Katamtaman lang. Ayan, at ang panghuling hayop, ano to? Lion po. Lion, very good. At dahil ang lion ay, anong sukat ng lion? Malaki po. Malaki, very good. So, dahil malaki ang lion, malaki rin yung pagkakadrawing niya dito sa worksheet. So, ganito rin ang gagawin niya, okay? Kapag ang sukat ng iguguhit niyong hayop ay katamtaman, syempre, eto, kagaya ng aso, yung laki ng pagkakadrawing niya, okay? Opo. Okay, naiintindihan naman? Opo. Okay, kung ganun, bibigyan kayo ni teacher ng 15 minutos o 15 minutes para i-drawing ang hayop na gusto nyo. Siyempre, huwag kalimutang kulayan, okay? Okay po. Okay, pwede na kayo magsimula. Ayaw na ako ng state.
dyan. Hindi mo naman kailangan ka dyan. Itiman mo muna yung mga dito. Ito, ganito. Saka mo kulayan ng dito. Black yung mata niya kasi. Sakaling tapos na, mag-raise hand na lang kayo, ha? Pindutin nyo na lang yung raise hand. Thank you.
Okay, tapos na si Erich, RJ, at Gabriel. Hintayin muna natin si Jacob. Ay, tapos na rin pala. Okay. Purpose, stop na lang po ng timer. Tapos na po silang lahat. Okay, dahil tapos na ang lahat, syempre, pakita naman natin kung gaano kayo kagaling gumuhit. Ayan. So, pababa na nung ano, patanggal na nung raise hand nyo. Ayan. So, ngayon, ngayon, magbabahaginan tayo ng mga iginuhit ninyo, ha? Ayan. Sino gustong, ano, sino gustong mag-share? O sino gustong maunang mag-share ng kanyang drawing? Ayan. Si Gabriel daw. Sige nga, Gabriel. Pakita mo nga sa camera yung drawing mo. Wow, ang ganda naman yan. Anong hayop ulit yan, Gabriel? Aso po. Aso, okay. Wow, nakikita ko. Ano ulit yung ano, yung sukat niya? Sukat malaki ng po. Katamtaman po. Katamtaman. Ayan. So nakikita ko nga, katamtaman lang yung sukat niya sa worksheet. Very good. At dahil dyan, meron kang 1 point sa ating class dojo. Thank you po. Thank you po, teacher. Ayan. 1 point sa pagiging malikhain sa ganda ng drawing mo at 1 point sa pag-share mo, pagbabahagi. Ayan, may 2 points na. So next, sino pa gusto mag-share? Ayun, si Erich. Erich, pakita mo nga sa camera. Ayan, hindi masyado nakikita ni teacher. Igitna mo. Pakigitna nga, Erich. Yung drawing. Ayan, wow. Huhulaan ko kung ano yan. Pusa. Ang ganda naman ng drawing. Ang cute. Ayan. So, ano ulit ang sukat ng pusa mo? Katamtaman po. Katamtaman. At katamtaman ang pagkakaguhit niya. Patingin ulit kung katamtaman yung pagkakaguhit. Ayan. Very good. Okay. Dahil dyan, meron ka rin 1 point sa iyong ginawa, sa iyong drawing at 1 point sa iyong pag-share. Okay, sino pa? Ayun, si Jacob. Nakikita ko, nag-raise hand. Ito po, teacher. Ay, wow! Ang ganda naman ng pagong. Anong sukat ng pagong mo, Jacob? Katamtaman po. Katamtaman din. Very good. Ang ganda. Ang gagaling niya namang gumuhit. Okay, 1 point din kay Jacob sa kanyang iginuhit at 1 point sa pag-share. Next, RJ. Ayun. Patingin nga, RJ, ng drawing mo. Ayan. Pwede bang pakilapit ng konti? Ayan. Wow! Ano yan? Anong hayop ulit yan, RJ? Ay, hindi ka marinig ni teacher. Aso po. Aso? Patingin ulit ng aso. Ayan, aso. Wow, ang galing din gumuhit. Kulay orange ba yung aso mo? Opo. Okay, at ang sukat niya ay? Katamtaman po. Katamtaman din. Naku, mas magaling pa kayo mag-drawing kay teacher. Okay, 1 point din kay RJ sa ganda ng ginuhit niya at 1 point sa pag-share sa klase. Okay, palakpakan naman ang ating mga sarili. 5 palakpak. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, very good. At yan na ayan, tapos na ang ating drawing activity. Pagkatapos ng ating klase, picturean iyan, tsaka i-post sa ating class dojo, okay? Doon sa activity na tayo'y gumuhit. Nakita ba? Opo. Okay, i-post mo na lang, i-post niyo na lang 'yan mamaya. Makinig muna tayo sa susunod na nagagawin. Ayan. Gusto mo pa kanina ka open 'yung camera. Pagod na.
Sir Lars? Ayan, napakagaling naman ng mga mag-aaral natin. Kitang-kita ko sa inyo, mga ibinuhit, na talaga nga naintindihan ninyo ang iba't ibang laki ng mga hayop. Meron ng maliit, katamtaman, at malaki. Dahil dyan, ngayon, dadako naman tayo sa isa pang gawain. Ngunit bago tayo magsimula, gusto ko muna malaman kung nakikinig pa rin ba kayo kay teacher. Ngayon, kung nakikinig pa rin kayo kay teacher, pindutin nyo nga yung raise hand button. Ayan, very good. Nakapindot na yung raise hand button ng ating mga mag-aaral. Ngayon, title ng ating gawain ay tinatawag na Tignan, Intindihin, at Pakinggan. Ang gagawin natin para sa gawain ito ay magkakaroon tayo ng tatlong bahagi. Pag sinabi nating tatlong bahagi, mahahati sa tatlong panantanan ang ating gawain. Para sa unang bahagi, ayan, sabi dito, hulaan ninyo kung anong hayop ang tinutukoy ng pangungusap. Magpa-flash ng pangungusap si teacher sa inyong screen, tapos itatype ninyo sa chat box kung ano yung sa tingin ninyo yung tinutukoy na hayop ng pangungusap. Para naman sa pangalawang bahagi ay magpapakinig si teacher ng tunog. Tapos, huhulaan ninyo, itatype ninyo sa chat box kung sa tingin ninyo anong hayop yung pinakinig ni teacher tunog. At para sa huling bahagi naman ay magpapakita ng litrato or larawan si teacher ng isang parte ng katawan ng hayop. Tapos, ganun pa rin. Itatype ninyo sa chat box kung ano sa tingin ninyo yung tinutukoy na larawan. Naintindihan nyo ba, mga bata? Kung naintindihan nga, mag-raise nga lang. Yan, very good, Erich. How about the other? Ayan. Ikaw, Jacob. Naintindihan ba, Jacob? Ayan, nag-raise ang lahat. Ngayon, kumako na tayo sa ating unang bahagi. Para sa ating unang pangungusap, ito ay isang hayop na mayroong pakpak at tuka. Sa tingin ninyo, anong hayop ang may pakpak Sige nga, i-type nga natin ibon. Box. Yan, yung mga nakikita na akong nagsasagot. Ayan. Ibon nga ba ang tamang sagot? Tingnan nga natin kung anong tamang sagot. Ibon! Ayan, mahusay, ibon! Ngayon, para sa ating susunod na pangungusap, ito ay may mahabang ngipin sa harap. At kadalasan, kulay puti. O, sa tingin ninyo, ano yon? Anong klaseng hayop yon? Mahabang ngipin. Oh, daga. Kulay puti. Tapos, meron siyang ngipin na mahaba sa harap. Daga daw, sabi ni Pierre. Bukod sa daga, ano pa kaya yung mga hayop na merong mahabang ngipin sa harap? Rabbit. Mahaba din yung tenga nila. Rabbit. Tingin ninyo, anong tawag yun? Rabbit pala. Ay, sorry. Yan. Ikaw, Erich. Oh. Sige nga, open mo yung mic mo. Erich, sa tingin mo, ano yung tamang sagot? Rabbit po. Rabbit. Tingnan nga natin kung tama ba ang sagot ninyo na rabbit. Tama. Rabbit o sa Tagalog ay koneho. Ngayon naman, dumako tayo sa susunod. At para sa ating huling pangungusap, ang sabi dito, ang hayop na ito ay may matatalas na ngipin at ang tinatawag na hari ng kagubatan.
O sa tingin ninyo mga bata, ano kaya yung hayop na matalas yung ngipin? Tapos ang tawag natin sa kanya, hari ng kagubatan. Ayan! May mga nakikita na akong nagsasagot. Paano naman ikaw, Erich? Anong sagot mo, Erich? Pwedeng i-open mo yung mic mo. Sa tingin mo, anong sagot, Erich? Erich? Ayan, wait lang. Hintayin natin siya mag-open ng mic. How about you, Jacob? Sa tingin mo, ano yung sagot? Leon po. Leon. Tingnan nga natin kung tama na Leon. Ayan, mahusay. Tama. Ngayon, inyong nahulaan na yung mga hayop na tinutukoy ng ating pangungusap. Ngayon naman, dadako tayo sa mga tunog o sa ating pangalawang bahagi ng gawain. Ayan, para sa unang tunog, pakinggan maigi. Kapo. Palaka po. Palaka. RJ, palaka. Sabi naman ni Gabriel, palaka din. Tama kaya na palaka? Tignan nga natin kung tama. Tama, gagaling, mahusay, palaka. Ngayon, dumako naman tayo sa pangalawang tunog. Pakinggan natin ulit, maigi. Po. Unggoy po. Unggoy. Tama kaya na unggoy. Ikaw, Erich, anong sagot ni Erich? Sa tingin mo, ano yung tunog? Unggoy po. Very good. Tingnan nga natin kung unggoy. Mahusay. Ayan, lahat kayo nahulaan ninyong tama kung ano yung tinutukoy ng mga tunog. Ngayon naman, para sa ikatlong bahagi, ipapakita ni teacher yung parte ng katawan ng mga hayop na hinahanap. Ayan, para sa unang larawan, tingnan nating maigi. Ayan, meron siyang ganyan. Elepante po. Elepante po. Ayan, marami ang sumasagot na elepante. Tingnan nga natin kung elepante ba. Mahusay. Mga bata, ang tawag dun sa parte ng katawan na pinakita ni teacher kanina ay trunk. Mga elepante lamang ang may ganyang klase ng parte ng katawan. Ngayon, para sa ating huling litrato, atin nga tignan. Ayan! Ano kayang hayop yan, daga mga bata? Po. Daga po! Meron siyang maliliit na mata, maliit na tenga. Ayan, daga. Sa tingin ba natin, daga iyan? Tingnan nga natin kung tama. Mahusay. Mga bata, ang daga ay isang maliit na uri ng hayop. Ang gagaling nyo naman, mga bata, nahulaan ninyong lahat ang mga litrato, tunog, at kung sinong hayop ang tinutukoy ng mga pangungusap. Nakikita kong talagang natutunan ninyo yung mga gusto naming ituro ngayong araw. Ngayon, bago tayo dumako sa ating pagtatapos, may gusto munang klaruhin si teacher. Siyempre, ano-ano nga ulit yung mga nakita ninyong hayop kanina? Ano-ano yung mga tinukoy na hayop kanina? Elepante po. Elepante. Unggoy po. Unggoy po. Ikaw yung Elepante po. Ayan. Lahat ng mga nabanggit kanina ay karakter ng istorya. Ngayon, kapag tinawag kayo ni teacher, saka lang sasagot, ha? Ang mga hayop na nabanggit ay daga, yun, elepante at unggoy. Lahat ng mga hayop na ito ay nakikita
tipika base sa kanilang laki. Ang ibon, koneho. Ang palaka, ang koneho at daga ay maliliit na uri ng hayop. Habang ang ibon, leyon, at ang ibon at unggoy naman ay katamtaman. Habang ang leyon at ang elepante ay malaking ng hayop. Naintindihan ba yon mga bata? Opo! Opo! Raise hand button nga kung naintindihan. Ayan, very good. Ngayon, dadako na tayo sa huling bahagi ng ating pag-aaral. Nalalapit na ang pagtatapos ng ating klase. Kaya naman, natutuwa akong makita na lahat kayo ay talagang nagpa-participate sa lahat ng gawaing binigay nila teacher. Pero bago yan, para sa ating pinakahuling gawain ay pumasok tayong muli sa ating class dojo. Ayan, punta tayo sa ating class dojo. Ang ating huling gawain ay tinatawag na exit ticket. Ngayon, pupunta tayo sa ating to-do list. Katapos nito ay pupunta tayo sa exit ticket. At merong katanungan sa exit ticket. Nakalagay dyan ay, ano ang mahalaga ninyong natutunan ngayong araw sa ating talakayan? Nasa class dojo na ba ang lahat? Kung nasa class dojo nga, sabihin, yes, teacher. Yes, teacher po. Yes, teacher. Yes, teacher. Yes, teacher. Ayan, kung nasa class dojo na ang lahat, nakikita niyo na ba yung ating exit ticket? Maaari niyo bang sagutan? Ayan, ang sabi dito, ano mahalaga ninyong natutunan ngayong araw sa ating talakayan. So, iisipin ninyong maigi kung ano yung inyong natutunan para sa ating talakayan. Tapos, sasagutan niyo siya sa class dojo. Bibigyan ko kayo ng 5 minuto para magsagot. Maliwanag ba? Kung maliwanag nga, raise hand button nga tayo. Ayan, nakita ko na mag-raise hand si Gabriel, si Erich. Pati si Jacob. RJ, ikaw? Handa na ba? Hayop po! Sige. Sige nga, RJ. Ready ka na ba magsagot sa ating class dojo? Ayan, naka-raise hand ng lahat. Ngayon, magsisimula na ang ating 5 minuto upang magsagot. Bibigyan ko kayo ng 5 minuto upang sagutan yung ating katanungan. Okay? Ayan, sige, tara, magsimula na tayo. Oh,
Ayan, mayroon pa kayong 2 minuto upang tapusin ang ating katanungan. Maaari ko bang malaman kung sino yung mga tapos na? Apo, ako po, ma'am. Ayan, very good, RJ. Paano yung mga iba? Tapos na rin ba ang iba? Ayan, very good, Jacob. Tapos na po ako din, teacher. Very good, Gabrielle. How about you, Erich? Tapos ka na ba? Opo, tapos na din po ako. Ayan, mahusay. Ngayong lahat kayo ay tapos na. Mamaya, iisa-isahin ni teacher basahin yung inyong mga sagot sa ating It's Seat Ticket. Ayan, nakita ko yung mga kung sino. Ayan, kung ilan na yung mga nakapagsubmit. Babasahin mamaya ni teacher kung ano yung inyong mga kasagutan. Ngayon naman, upang opisyal na tapusin ang ating klase ay... Ayan. Ngayon, mga bata, dahil nakapag-share na kayo ng inyong mahalagang natutunan ngayong araw, may sasabihin muna si teacher. Lagi ninyong tatandaan, mga bata, na ang mga hayop, iba-iba man sila ng laki at itsura, kagaya natin din silang mga tao. Dapat natin silang alagaan at tratuhin mabuti dahil sila ay naninirahan din dito sa mundo. Maliwanag ba yon, mga bata? Opo. Dapat naging mabait tayo sa mga hayop na unawaan? Opo. Opo. Ayan, mahusay. Ngayon, dumako na tayo sa ating huling kanta. Kakanta tayo ngayon ng Paalam na Sayo ni Teacher Cleo. Ihanda natin ang ating mga sarili at sabayan ang tutugin at ang kanta at sayaw. Naintindihan? Oo! Oh. Yan, magaling! Presensya ng Panginoon, ipikit ang ating mga mata at yumuko. Ayan. Panginoon, salamat po sa panibagong araw na puno ng saya at kaalaman. Salamat po sa talinong ibinigay ninyo upang lubos naming maintindihan ang mga aralin. Salamat din po sa aming mga guro at mga magulang na nagbigay gabay at inspirasyon upang maging masaya at matiwasay ang araw na ito. Hinihiling po namin
sa bukas at sa mga susunod na araw ay muli ninyo kaming gabayan sa aming susunod pang aralin. Ang lahat po ng ito, aming dinadalangin sa iyo, aming Diyos Ama. Amen! Ayan! At dyan nagtatapos ang ating klase. Maraming salamat mga mag-aaral.